Igi itong mga kaupo kaya kay ko. Nakigi kami kay Manang Tinata. Black Swan. Look how big it is. Hello, it's Saturday again. Mag-walking na naman. Andito kami sa, ewan ko anong park ito, na super lamig na. Why? What's the First time ko digdi. Hello, June 13. Ayan, Saturday na naman. Walking na naman kaming family. Ito ang family bonding namin every Saturday, every weekends. Kasi iba ko mga videos hindi ko pa napopost. Ayan o, magaling na siya. Magaling na siya mag-scooter. Every Saturday pinapractice siya ng tatay niya ng mag-scooter tsaka si Bunso mag-bike. Let's go to the bike lane. No, I'm going to walk. No, I want to use. Diyan kami. Dito ata kami lalabas. Last time dito kami. Matagal na dito kami noon. I-try namin dito naman. I don't want to walk. Ayan, may nakalagay kasi yan na walk lang. Kaya hindi nila pwedeng gamitin yan. Bibit-bitin. Baka doon sa unahan pwede nang mag-bike. Ayan, simula na kami mag-walking. Yes. We need to find the button. Iyo talaga. O yan ang hahanapin namin. Ayan. Can you see some ducks? Wala nga. Because Covered to walk. Ano kaya yan? Parang anay. Nadapa.
Niluto ng anak ko kagabi. Yan, babaunin. Baon, macaroon. Ayan, ang sarap niyan. Dadalhin na namin yan mga 10 cents. Yan, Saturday na naman. Walking na naman. Yan, chocolate, bolelet. Ready. Dyan, tapos parang yung mga ATM machines na itsura, iuhulog dyan yung mga bottle. Tapos, per bottle, 10 cents. Ayun, dun kukuha si kuya ng budget sa toys. Badger? Hello, andito na kami. Dito naman kami. Every Saturday, kasi yun lang ang mga ginagawa namin. Yun lang ang araw ng paglalabas ko. Every Saturday, kasi magmula nung matapos ang lockdown, every Saturday kami nag-walking. Saya ng mga bata pagka every Saturday kasi nga may family bonding na, nakakapaglabas pa sila. Medyo okay ang panahon ngayon, hindi gaanong malamig. Kaya naka short sleeves lang ako kasi hindi pa iba-iba kasi ang klima dito, minsan mainit, minsan malamig, napakalamig. Yan. Ang tagal nag-open ang mga playground dito. Almost 3 months na bawal, na talagang bawal maglaro diyan. Ngayon okay na. Yan, may mga nag-fishing. First time kong makaharating dito, pero ang lapit pala nito sa bahay namin. Yan o, maarte yan. Gusto niya. Siya ang parating iniisip ng nanay niya. Tinatamad mag-bike. In the car. Tinatamad mag-bike. In the car. Diba? Diba nasabi ko sa'yo? Ayan o, si kuya marunong na mag-scooter. Everyday kasi niyang bit-bit yan sa school. Kaya natuto na din. Ayan o, ang anak ko, naka 1,000 subscriber na din siya. Ang ganda ng kwan niya. Meron siyang video no story kung paano sila napunta dito sa Australia. Tapos kung paano nakahanap ng work ang asawa niya. Ito ang hintayin nyo. Yan, ang vlogs niyan. Kung paano siya rito naging student. Kung paano pumunta siya rito as tourist. Tapos siya ngayon student na siya. Like the dog. Medyo hindi gaanong malamig ngayon. Kaya hindi ako nagsisi, hindi ako nagdala ng jacket. Kasi kaya naman ang lamig. Mapresko siya kasi nga nandito kami sa parang forest, pero yun, kayang-kaya ang lamig.
Ang sarap dito kasi maririnig mo lang mga birds. Ewan ko kung naririnig nyo. Ayan, nagtatampo. Kasi may nakita siyang dog. Hindi pinahawakan ng may-ari. Yan, nagtampo. Nagtatampo pa din. Mahilig kasi siya sa dogs. Dream and wish ng apo ko na magkaroon ng dog. Ng sariling dog. Kaya magagawa lang yan pag may sarili na silang bahay. Turan lang ako. Yan, rosy cheeks na ang apo ko. Ano kaya to? I want you to stay there. I'll take a picture of you. Yes, I want you to jump here. Can you jump? Who you can jump? Carrie. Can you wave? The sand will get in my shoe. Oh, tatay mo go. Go. Tatay, Go. Tan tan tan. Tan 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 tan. Tan tan tan. Wait, can I? Yan, pauwi na kami. Tapos na kami. Doon sa park na yun. Kuha na. 12. Magwawan na. Hi, andito na kami sa bahay. Nakauwi na din mga kuha na. Magwa 1 PM na. See you na naman sa next Saturday kung saan na naman kami makaka walking. Bye!